Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Napanood ninyo ba yung una kong top model video? So, ito ngayon ay ang pangalawa kong video about sa top model design book na ito. Kung saan pwede tayong mag-design ng mga cool outfits at ngayon ay gagamit tayo nitong mga nail polish. Actually, ito ay isang experiment natin. So, ito yung green, dark green na nail polish na tawag ko ay chameleon polish. Then, I have a pink or violet at itong light green or parang mint green na nail polish. So, ayan yung ating mga gagamitin. So, ngayon ay tignan natin ang ating top model. So, andito yung mga templates ng ating mga models. Ito yung nagawa kong design dati. Pipili tayo ng ating model. So, ito. Ito ba? Siguro ito. Yeah. I think ito mas magandang gamitin. So, punitin natin yung page. At, tatanggalin ko to para mas madaling magpinta dito at itatabi lang muna natin tong libro para makapagsimula na tayong magpinta. Hopefully, makagawa tayo ng isang very stylish na outfit gamit tong nail polish. So, magsimula tayo dito sa ating chameleon polish na ito. So, ito ay dark green ang kulay. At magandang gamitin ang nail polish dahil meron na itong brush at yung kulay ay naka-ready na. So, di na tayo kailangang magmi-mix ng kung ano-anong kulay. Gagawa tayo ng one shoulder na damit. Ayan. So, ang ganda ng kulay. At, yan, makintab ito. So, di ito gaya ng watercolor na pag sobra yung nailagay, nababasa yung papel pati dito sa likod. So, naglagay na ako ngayon nitong pastel na green at dahil di pa tuyo yung dark green, nagmi-mix ngayon ang dalawang kulay na ito at napaka-light nitong second na kulay so di nako-cover yung crotch area ng ating model. Pero tignan ninyo ang effect. So, ayan, yung dalawang kulay, pag nagmi-mix ito, maganda itong tignan. So, ang gagawin ko ay kukunin ko uli yung dark green at i-continue natin yung dark green na kulay hanggang sa may tuhod. So, gagawa tayo ng isang evening dress na hanggang sa tuhod ng ating model. So, ayan. Mahaba na tong damit niya.
kukunin uli natin yung light green na polish para sa added design. So yan, may parang flowy effect ito dito sa bandang ibaba ng kanyang damit. So medyo wavy, kunyari yung cloth ng damit niya. Okay, so ayan, aayusin ko lang ng konti dito at pagkatapos ay kailangan na nating gumawa ng sapatos niya. Okay. So, konti pa dito, banda sa itaas. Okay. So, ayan, tignan ninyo ang kanyang damit. At itong pink na polish natin ay gagawin natin kanyang sapatos. Paano ba? So, okay. Medyo mahirap gumawa ng sapatos. Okay, so di ito perfect, pero parang okay na yan. So, okay. Ayan na yung sapatos niya. At gusto kong gawing pink ang kanyang buhok. So, lalagyan din natin ito ng pink na nail polish. So, pwede ninyong isulat sa komento sa ibaba ang inyong mga suggestions, kung anong mga designs ang gusto ninyo na gawin ko para makagawa ako ng iba't ibang mga videos. So, yung brown na buhok niya ay kita pa rin kahit na nilagyan natin ng pink na nail polish. So, dadagdagan pa natin ng mas maraming pink para matakpan pa yung original na brown hair niya. Okay. So, ayan ang kanyang buhok. Pink at mababang buhok. At syempre, maganda ang kanyang damit. At yeah, pink din yung kanyang sapatos. So, kahit hindi ito perfect na paggagawa. Okay.
medyo okay na yung ginawa natin dito sa ating nail polish. So, ano sa tingin ninyo? Aabangan ko ang inyong mga komento, so isulat ang mga ito dito sa ibaba. Yup. Pwedeng-pwede na to. So, yeah, ayan yung buhok niya at gusto ko yung pagkakintab ng nail polish. So, nagre-reflect yung ilaw sa damit niya. So, ayan. At, yeah, yung sapatos ay di perfect. Pero, gusto ko yung kulay, kaya okay lang. At nag-enjoy ako habang ginagawa ko tong outfit niya. So, I hope nagustuhan nyo rin ang video na ito. At bigyan kami ng thumbs up. At para sa mas maraming videos, mag-subscribe lang sa aming channel. So, hanggang sa muli. Paalam!